dalaga rin yun eh. Pwede dalagan dara ko. Dar, kayo marap ka. Gigil. La? Dapat ganyan. Ay, bumibili oh. Kung kasama si Babantino. Na? Saan? Oh, post ko na mamaya. Post ko na to. Oy, Daro ko malago. Dar. Marap ko. Ha? Nung walang camera, mamarap na ka mamarap. Ano mga suki natin, no? Ba't hindi kayo agad dumating? Na, ba't hindi kayo agad dumating? Kaya pa kayo hinihintay. Gabi, pumunta kami sa Oo. ano, nagisan na? Pumunta kami gabi. Luto ka muna, meron pa? Wala na. Sagin? Oo. Wala nang gusto. Ano yan? Ang dami, oh. Masarap talaga yung sauce ni ano. Precious. Wow. O ano, punta tayo walking street mamaya. Hanap tayo. Baka makatisod tayo doon. Bisala pa pumantun kay boyfriend. Ala ko pumalo. Pwede pa to. May asim-asim pa.